buddy. Mika. Isa. Isa. Ikaw. Ikaw. Hello. Yan. Lakad muna ako ng aso. Magkagala ko dito. Dito ako sa Chim Chachoy. Ayan. So, ilalakad ko muna yung mga alaga kong aso. Samahan niyo ako, guys. Alakad ng aso. Buddy. Okay, go. Walk slowly. What happened, buddy? Go, Misa. Go, Mika. Go, Misa. Misa. Hey. Grabe ang init. Super. Super init. Pinihila ako ng mga aso. Kalan launin na kami. Hey, buddy. You want food? Ayan, pahinga muna. Sobrang init. So, upo muna kami. Ang aking mga alagang aso. So, mamaya lalakad ulit. So, iikutin lang namin to Nathan to Austin Road and then labas kami sa may saan ba? Moody Road. Then pabalik na ang bahay. Bahay pala ni Am. Mika, it's buddy. I'm so Mika, so hot ka? So yan yung alaga ko. Scary. Bumsak. Mika, go na. Go na. Ate, oh my God. Okay na? Mika? Mika? Okay, go na. Walk. Mika, you tired? Fine? Mika! Okay, we go home now. Go, Misa. We are here. Ayan, pauwi na kami. Malapit. Hindi pa naman malapit. Pero malapit na rin. So, pauwi na kami. Sobrang init. Grabe yung pawis ko. So, ngayon, andito ako sa TST. Ayan. So, kagabi ako nandito sa TST. Ayan. Sa sa Webes ako babalik dun sa bundok. Mika is tired again. Ano? Pagod ka na, Kang? We're almost there. Come. Get up na, get up. No, that's your friend. They are birds. Look, huh?
Go inside, go inside. Go inside. Go inside, go. Get the funds. There's a turtle over there. There's a turtle. You can see the turtle. See? It's swimming. Oh, the tortoise. The tortoise. We don't have food. There's a white river there. Oh, there's a white river. Wow, tortoise. Oh, hi. Hello. Hello, turtle. Hello. Oh, there's a lot of tortoise. They want food. Oh, they want food. Where's the fish? Yeah. Where's the fish? Over there. Oh, there's a lot of tortoise coming. Help. They thought we have food. Hey, there's a lot of turtles. Also there. Oh, see? Oh, there are 4. Look here now. Also there, 1. There are 5. Oh, a lot of turtles. Wow. This arcade. Jump house. Uwi na, ay hindi, magsisimba pala. Today is Sunday. Happy Sunday po. So magsisimba si Kunyang.
Mamaya, uwi na ako sa shopping. So, ayan. So, almost 1 week din ako doon. Ay, dito pala. Almost 1 week ako dito. So, ayan. Day off natin ngayon. Happy Sunday, everyone! Blessed Sunday! So, nagtataka kayo, bakit ganun pa rin yung damit ko. Ganito pa rin yung damit ko kasi dalawang partner lang yung dala ko. Kasi sabi lang kasi sa akin, isang araw lang ako. So, sabi sa akin, isang araw lang ako. Ngayon, so, na-extend dahil nagpabakuna si ate. Nagpabaksin. Nagpa-third dose si ate. So, na-extend yung stay ko. So, hanggang sa natuloy kasi may kainan yung last Friday. Kaya, eto. Ngayon, Sunday, day off ko. Labas ayaw. At magsimba. So, malayo-layo dito ang MTR. Kaya, matas. Grabe. Bumigat ulit ako. Dahil walang ginawa. Kundi kain. Ang palakpak ko na yan ang para sa Diyos. Unshakable servant of God. Amen. So, a servant of the Lord is... Amen. Iparanas mo sa amin ang iyong kapal. Oh my God! Pass the basic. Pass the basic po. Ito po, pass the basic. Ito po ay... Ay, manang isa dyan pa! Nag-picture lang ako! Gani na? Panang tao. Walay tao. Picture lang ako yan. Maganda. Hindi ko na asin na. Sino lang pala ako dito. Pass the message po. Ito po ay ibibigay ko sa una, tapos yung sino po yung yung huli po. Galing mag-memo. Napakagaya ang kakakakangan sa ating sama-sama na magkakapatid po sa Lord. Ang problema nila sa iba, hindi pwede ilabas. Hindi sila sama-sama. Kain tayo. Jovi. Mercy. Whoops! Ang star ng tao. Tingkay ko na! Sakino yan o! Katak na yung yakino. Ito rin o. Ayan. Asan dilawan ate? Yung dilawan. Hindi, ganito din yung suit ni Noy Noy eh. May logo din dito. Bless. Yan, hapunan. Para mamaya uwi na. Dito kami sa may Mongkok.
Ay, Ma'am Yauching Alma, District. Pulangkos Ah, Dizon. Yauching pa pala to. Kinabuhi na mo diri Ma'am Alma. Gwapa kay may mag-pictorial pero mangyaka ra dai mig kaon na sa napin. Ano daw? Uy, Mirta, kauna. Paano ko maliit? Maliwanag pa yata yung ating kasi, no? Picture ako nga. Ayan, tapos na ang family day. Uwian na. Hi vlog. Vlog me. You vlog me, you vlog me. You vlog my vlog. Ano yan? You vlogging my vlogging. You vlogging my vlogging daw. Yan, so malapit na lang ako dito. Uwi na ako shopping. Saan siya? Malayo yan eh. Ano te? So hi guys, ayan, nandito na ako sa bahay. So, day off ko kanina. And then, ayan, nakauwi na ako dito sa shopping. Sobrang init. Grabe. Grabe naman. So, ayan, yung mga, eto, yung ano pa to. Last mommy day night. So, hindi pa na ibalik dito. So, ibabalik natin. Bilisan lang natin. So, yan, sa mga taga Hong Kong, nakaka-relate kayo. Pag iniwan nyo ng matagal, kayo pa rin. Magpagalit kayo pa rin ng guys.